Wow! Ayan na, naluto na yung akin, microwave na talong with broccoli. So, okay na siya. So, ngayon palalamigin ko muna kasi masyado pang mainit at naaamoy ko yung amoy ng garlic at saka yung onion, lalo na yung 'pag sinama na yung mga bagoong at saka yung tubig, konting tubig. Ang sarap, ang bango, ang bango, napakaganda. At i-serve niyo sa kanin niyo. Wala itong karne pero puwede niyo siyang in the beginning puwede niyo siyang haluan ng sardinas, kahit na anong sardinas, puwedeng all sardines or all mackerel or, sardines in tomato sauce, puwede rin para may masarap ang flavor niya o puwedeng piniritong isda o piniritong dilis, isahog niyo at iluto niyo sa microwave, napakaganda. I hope nagustuhan niyo ang aking menu for today. Please like and subscribe. Thank you. Bye.